po sa inyo lahat. Sa uwian tayo nasa loob ng UST Campus para sa isang kristuhan na hindi natin malilimutan kahit kailan. Sa ating gawing kaliwa, maraming tao. Sa kanan, marami rin tao. Sa gitna, maraming tao. Maraming salamat UST sa inyong lahat. Thank you so much. At na lang sa video na to, ang dami natin dito. Grabe, ayun. Nakita na lahat. And my bandmates are there on behalf of Armo, Ted, and Gosh. And ako po si Yael. Maraming salamat sa inyong lahat. May mga nandito. Oh, hi naman dyan. Grabe. May mga nandito sa likod ko. Hello! Ayan, yan. Sarap na magpagpara sa inyong lahat. Thank you. Okay, baba ko na to. Tapos, we'll leave you with this last song. Nung ginawa namin ng kantang to, high school pa lang kami, 4th year.